Hindi namin kayo obligahin. Kahit na sa mga leaders natin, mga coordinators natin, isa yung sinasabi namin. Umikot kayo kasi ito naman hindi para sa amin. Ito'y para sa inyo. Di ba? Kung merong mas makakatulong sa inyo kaysa sa amin, silang piliin nyo. Hindi namin pinipilit ang sarili namin. Kayo, mga nagmamahal kayo, natuto na rin kayo magmahal sa buhay. Ang pagmamahal hindi pinipilit. Ang pagmamahal bukal sa loob yan. Di ba? Kaya sabi ni actor sa akin, Sir, paano ba yan? Yung iba nating leaders uma-attend sa iba-ibang grupo, sumasama. Sabi ko, bayaan mo lang sila. Parang isang dalaga yan na kinakailangan makita niya kung sino sa mga nanunuyo sa kanya ang karapat-dapat sa kanya. Kung sino mapili, yun ang binigay at binulong ng Panginoon sa kanya. Yun din po ang nilalatag namin. Ito'y laban namin, hindi para sa amin. Ito'y laban namin para sa inyo. Kaya pinagsabihan ko rin sila, huwag niyong papatulan yung mga sinasabi, yung mga negatibong paninira. Huwag niyong papatulan dahil ito naman hindi tungkol sa amin o tungkol sa kanila. Ito'y patungkol sa mga kababayan natin. Kung ito'y plano ng Panginoon ang mangyayari ito. Kung hindi, kahit anong gawin natin, walang mangyayari. Yan pong aming paniniwala.